Isama pia teknik udah tarain na makakuha ka sa iyong pagpubisay niya bisa. Na ayaw niya pubisay ko kami sa makampat ka mababa sa oras sa kansiin. Nagyan ko ito kababalitan mo ang mga Muslim ang limit. Ulang mga. So Allah napikiru yan, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Gendo ni sa saurian. Saurian, bini ko naliman yung gendo ko niwa, kisabutangan niwa. Okay. Gina nagkaroon na kan adini at dipati apya biniakwan yung si. Au di utamyalo yung kagruwa kan na miyakan na nagnaina. Niya sukatil kung ako kasi sukat. Da at ibu Allah akya sebelum mirta. Hai Nabi Muhammad inunta narahmatan lil alamin. Limu si kulang manupa. Ayan subu kunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Islam. Masuknya laki yang Islam na Muslim. So piara yang sujudun panulun kunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang parolinya aku upam bangsa udina koneksyon udina grupo na miyapat sabi rahmatan lil alamin. Di mga pag-Amerikano sa Malaysia khususnya Indonesia na osar nilainya rahmatan lil alamin. Ay mga sibuk si naskah skasa skansa mani sakata na rahmatan lil alamin limuka wawa mga paalin ko pagbabalin ka muslim na gusto pagbabalin ka at pagpagrupo ng mga muslim. Katulad ni alayhi salam na al-jama'at ar-rahmah. So pasugrumpong na lima. Nakatulong Allah pabima rahmatin min Allah linta lana. Sabab kalimu Allah lam yalid ya Muhammad. Sama na sekanusa limuka Allah kumawata limuka Allah ina manusia limuka Allah kumalu limuka Allah kumpirka limuka Allah saikum grupo ma dinta dan batara akabudali rahmatan dia dari jemaah maka sahabat muslim Filipin na sabab tabatan apapnya na ini tadi na ini datas disusuan oke akan juga udi takbir kepada Allah. Kamu saat ama adanya aku kumanian ibadah adik sisi mandaan pembangunan pemanis na isang amia pikir sabar mga takan ng mga unahan sinasabihan kaya mga sabar ang Muslim Philippines na bilbaksiran sa dalbag sikunan na pagkidaktaran ko hukuman igira ada di kapsisilantaan na pagkakalang masira
bituliran bagi maweran rahmatan lil alamin. Di kami tinggal kedahulu di kami tinggal buat isin amin kabul abia sepatukom na adun a pakabunan dan pakabunan adun adunan suami kabul na paleden adun kibreron anugar abu paleden adun mafugreron Isin na kiki mo. Ah? Yan ni Menten. Baik. Kagi so kababaloy umukli arak na kanila. So Allah itu yang inaman ang ayat. Ayat itu magayari na sumangamot mo. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ayat itu magayari na sumangamot mo. Ang inyo so pagtentang yun dinudungan nyo unuha na di kapsisinabtan na umpiin unawang dua suwanay umpiin siya al-mu'min kal-mu'min al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan bisubah sumu'min Namanya kay barat siya sa sakti manawala. At kesulay. Kesuporta. Kesabar. Di maka pamagunta, di maka susulan. Bagian siya. Kenapa yung pamilin? Napun kesulay. Nakuha niya ng supagaban yan. Kuha niya ng sulong yan. Karoon kung kesulay. Ayaw napangumpian niya. Gina, madapkan ang mga nas na dali. Kita mo, napadta na siya. Apias wata ka. Punta mo kay wata. Higila na nabagbubulo po sa lusa, wala mo makambog ang tatlo mata wata. Paano bilang kapsimag siya? Ayapan, ikapugilan. Naayak panitang grupo. Ugay, bingkak ni pati pagari. At yung diman ko ba? Bingkak ni pati dobe. At yung diman ko ba? Buka gusto kami. Suwata ang bida-bida. Ipapangin. Sa mga pagarira, nakababay ka ng bili-bili paparang. Naubay pa ka suwaka, nagiginuwang ka, namusakit. Di kasi nagipurwa. Kaya naman namusak ka sa krito. Aktifin ka o pagarin ka. Sumansinan niya, kaatasan niya, butalin. At ikaw, amalin-malin. Hindi ka dito na may laing dito. Nakalain ka rin. Tatara, buruang na yung mga sa abon.
May tahun na kalay sa upload na kapag adun suwata na ako sinuhan ka sa kanina ng pag-umisman o masya ko lang ng minimal hindi niya lang so alam so usis alulod ka, ginawin ka pati ka sa opisina, pati ka sa grupo at di mataw suminga apia suminga pun nadit bali sa budalya na nakatawa na dumidemo din sila. Nah, uding kau nak pergi na lugar, jadi kan makapuro. Adna, gin kebetulan amagino, makabubugi bisa sadaka pira. Sesuatu yang Abu Bakar Siddiq, radhiyallahu taala. Adin, aginawa ina kebetulan. Apito. Ito kita na gusto ako dali sa ngirong niya. Now, di ko nutubugan na lugar, kahit ka naman ako. Now, pagasay na nga sa galibaw, na kung ano sarkaw ko lang na mga pagarikaw ko. Na isang lagi na pluban, at pagarin na sumalay paninilig, isang nagulong kaya siya mo ang dyan ang doon. Na isay na maring na pluban, na pagarin. Maring peluban na lang. Napalagat mo na ito kusap. Sumalangas sa Ismaili mo narupasay na sa informasyon. Kuha. Naman po ako manifestan niya na hilo sir. Madam, sumising. So, aron dumade. Diba, mga ma'am, katayad na mga salin niya. Alam ko, nandiyan kayo. So, di ron na buwan, singa, di mataw suminga, na singa asay na, sa giyong pagkagal pa kay stricto. Makaw na ko, matali ko marin na ako. Tapos, pero niya na, di. Na sumalakas, at pero niya na di, at yun na may pasibul pa. Baka pwede pa. Pero yun ito gani. Natin nila mga sino. Malangas. Ang bibidok-dok yan radyo yung magkakaratas yan. Yun na. So ayaw mana ang takatirola na benar-benar layas sa kaunong ng kawin. Asa ayakun khairan minhum wala nisaun nisain asa ay kunna khairan minhum wala talmizu anfusakum wala tanadahu bil dipsudia wisa sebatarian sabat juga na may tukay grado da sagut ka manay-manay amat nasib na tibu Allah adu na matatabuun akapasang na isa. Ayat penari datarkan kabar sesuatu. Hai mga rahmatan lil alamin. Hai mga limo Allah. Mga limo si kulaman kadin. Na panamutulun na paningdingilkan sa Diyos. Kenabong ang gawin na sisiyakan niya mga kakabit. Na kenabong ang gawin na sisiya si Abu Muhammad sa amin. Na kenabong ang gawin na sisiya ng mga kakaniwa, mga akhawat at itandingan sa mga. Kenabong ang gawin na sisiyakan nilang. Kullu man alaiha fan. Lang-langan ulad wala na pala-palay din kida. Palay-palay kano palindod si Allah. Palay kano temporary sangin kay adunya. Ang manisa na panisikan. Yung manisa na panamanamar
sa makabagat sa mafia kalunibak panibay. Al-Jama'atu Rahmah. Sukang grupo nalimot na sukasunod para ng siksa. Ayat ko ka na arimaw ko mga kambing na sugi sisibay-sibay. Na ayat patot ko mga mu'min na may sisasiran na gumabagkis siran na gumaratinod-tinod siran. Tinod-tinod tanong, mamimikiran tanong, kuda tanong pangkawapat, kamagal tanong mawapat. Yung magpaw sa babang Muslim ng Pilipin, na inagnay ang grupo, na daakiro na sa katawang Musa. Di ba siya ba sa pedisisyonan mo parika? Pinakamayaw ang kapiro, pinakapamalian ang kapiro. So yun di kapiro sa opaling tanong na, opak ang tanong. So jama, sublo. Pamalian na yun. Katawan niyo ang na-advise ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi kung kuya masa na pwedeng sutimbarang ay kilap. Na-advise ng Nabi Muhammad nang bubili ka sa grupo na pakong ko. Nauda po itong na grupo na sungka ko ipadwa kayo. Napagpunan ako kabili gawin ko pa kayo. Dito yung pagod. Di mo wala bilang makaw sabab ang Muslim ng Pilipin yaban mo sa Pilipinas ay akurakan i-judge Abu al-Qadi na panamarkanong kasumya pasadyo ng tabiyata ng mga apna grupo na marunirang mapasad ng katalong natin. Di makaw sabab na 10 verse 1 sa malakamot kaya tinuyan kaya diyan nakyan visual sa malagalbak nakyan visual sa kapromisa yung ngayon dito mo siya Muhammad siya Nabi siya Mansur nangyakay sa sirang mambus ay buhay niya musiran ay di ka nang nagbukas na ito. أيها الإخوة والأخوات mga babayakan, mga pangaryami, dan palipatan, susumiyagad sa muna, adi pilipatan, amar dumang bulola. Doon kita bilang so, yung dikasyon sa sidi, kung saan namin so alam. Na budin niyo lolo kang niyo lola ada di mga sisi na bisa. Naminggal baktang sa dikat ka itabong gugulbok na ayaw niya swa na niya lupit tiyan na nagmanggun. So isa minggu sa biyan kaya sabab sabab kagugol bukan yan, kagugol bukan ang kumatiyan. So kababali kan anong siya, ayaw ka na piyayo, na minbog na ka sa bato, na diyo ko yung mga kon, na sa kanya kaya ka na ano panglo, tama naman to, na sisali ulang. Ang sisali ka dito, ako hindi, ibat ang patay, na niyo na sirang sa surga, na kumbibitan na sirang sa surga. Insyaallah. Benda yang tahu kok 20 minutes na makaunin na kasi
na banyo kalipati apalapale kanidar limu wallahu abdalikan muslim siku naman ka banyo pa kalipati abun kaya galbak kanu na galbakai amata na italong kanu sa galbak kanu amata sa taman din sa madar kanu sa lapas kanu nasisitan ito banyo magisay sa kanu alim ditang magpaparik kasix tilud-tilud tanong ng kasimba ditang malipalipat kakabisa magupi silang nakaskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. This certificate of appreciation hereby awarded to Alim Hussein Abu Farhan Haji Umar with deep appreciation and gratitude for your valuable contribution during the Silang Transport Philippine 25. Signed by Alima Kabilang, event chairperson, and yours truly, Karima Amat Ibrahim, event vice chairperson, and Alima Faisa P. Osman, president Majlisul A'la Al-Nisa Al-Muslimat. Yan po ang dinigan na yan sa iyo nagkaroon na kalala ko patalawa adi matami pembelingan tayo sa kamadar patalaw amay hapyo mamakilang talaga. Inshallah, ay makapulutan naman. Alhamdulillah. Organo ko na ay paakturan kami sa Ampo na din kay isa ko mga tanong si Alim Munoy Abu Yusuf Sarangani maaktur siya sa makampat makapantag sa din kaya galbaktan ipsunyan saya mo. Ipsunyan saya po na sa mga pagarian niya, kububaya, mamatya sa mga kitab, mga maran na version, na ad na mga kitab san, adi ko sa ng pagkagaritano, si kung kubeki, kuwan, na pamamasakan sa mga kitabiran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إني سمحترون Hindi. Aku memakai waktu Mengadang menanyal. Maka menanyal terus.
Paginayon na penalaman kami sa mga Bibel sa dingay ako na naman yung panamarin ng panisigaw ng sila na lagi dia balasan kami Allah sa madak na mafia nagu tanggulan o mga pangarilyo, mga bay ay mala na subukun sa kaya ng mga bay sila hindi ang mga ganit ay mana na galabis ko ang mga talagunisa. May tuariyaw tang sa ginukuan kita kami yun hindi niya kakaludo na naman kapag nagkakumpulan naging kaya kasusugat naman ko mga Muslim abalaga kasusugat ko bitag ng mga Muslim di kapag ito mga Muslim na naman nila abalaga supimbarang ang mga awidakan na kapag-kapagatan pang masamin. Upang makasigo mga tando ko banggit, apelo si kumahagis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sakadak lang kung mga alas tando na pala niya managit na may kubulang ko. Din kaya kakagungan ko mga Muslim ang miraraan na sasabtan na matitumbol hindi na isa unayan na awidakal ang mga Muslim naman ko na ginat na crisis psychology crisis leadership. Api ang binggan pagilya sa Sulga Pilipinas ang asalya Pilipinas na iman ko na ayaw makakailangan ng mga Muslim. Ayaw ang mga Muslim na sukada o tito ayaman ng nauluan na nakuha ang makapunggan sa mga Muslim o kapunggan kasi ako na panabalas. Kung nabubos na naman yung mga Muslim, pabapis na ba mga Muslim, makataging na ng bukit sa Pilipinas, palayakan ng pagkailay na upagpalamasa na ayaw na awida kalkaw na crisis sa dinggan lisi. Naswada mo ka naman ng Islam na isa binuan niya, o kaya pakatalim mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na din ka naman na crisis ka naman na lisi o mga Muslim. So yan ang kaya po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw niya kasanjung na si Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. As-sabra din niya kabura gumin dito yan. Nagyan ko kami sa daya na awidakal na upang makadisya niya nilipin na yan na galing ko Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu na kupa kaya amanan yan na nilampas sa amanan yan na agama tawa ko ng Islam, hindi na sukada ko ako matapagam sa pagdino kamas. Hindi sabab sa diyon ko kaya pakakami mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ay niya pinirang sa Abu Bakar na niya bibigyan na diyon ko kaya manayang na kaya po naman niya isang ko kami ni Pwede lagi awida ka. Agyan mo kami pun kagina awidakal na kupa kaya di malaya dapat kaya kakubat yang us sa Quran us sa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yun sa kagina mo tama ka munukad siyang lang husagat na atipuriran na kagina diyan na ipag-iba ka kami Muhammad na kagiman ko ng Yesus si Muhammad kaya mga nangyayang na ubar kami kipulilat sila.
apya sa Umar bin Khattab na niya tiruyan. Pag dikir Abu Bakar at yung bulo ng naging ka mga tao, ay mga nila siyang ka naging naging musikat na tibu Umar. Sa Umar na ayaw sa ayat tiruyan, ipagila ng mga pangurat na mulham, o pamanadat o apidilahan, o kabudilan niya mga nila pamikiran. Hindi na ay Abu Bakar na pamikiran ka ang bulo ng naging ka mga Muslim at sibit na sila ilaha Allah Muhammadur Rasulullah. Lalu protes Abu Umar, Nabi niya pun mabigit sa tibason, niya pun absurd bagi kita itu ujaran. Itu Abu Bakar nak begini, ibn Allah, dia pun pakat mobil itu, ini sebungkus sampai yang busuk sekat, nasada orang langsung kalian, sekat lagi dia yang kalian masih aman yang sampai ini dulu menjadi Abu Bakar. Apa mau peduli dia? Nakapagaya, ni sampai ke tahun 2000 Islam nakapagkurangan sa mga hukum Islam. Jadi sampai kali na miyar na din pamana na marata mapulbulan sa Korea umasa. Sisa niya masatan ng kalagay ko katiyang na isa at nakatimbla na solusyon, awida ka lang solusyon, na suparat sa mga Muslim sa amanan ng mga uluan, makapulman sa kapulil, makapulman sa mga maayamalan sa makapulman sa jihad sa dinila. Nasukapili sa ulan mga ibig. Kapagapili sa ulan, amang bibit sa payaman ng nabiyang karabunatan ng Islam, nasangan nyo na ng mga ibig, sangan nyo na ng mga ina, sangan nyo na ng mga watan ng mga bayi. Sir kan pagambot, yun ay kaya pagtantuhanan ng nasangan ng gusorolo. Isa din kami sa iman ko, at kabubali ang mga nakakapres ng muslim salidit, kasir kan pagambot, kaya mga mga tao, isa din mo, ang mga putih, si kumang muslim ay mga mambusit si pagamatanawag. Agama Islam, sa ayaman ng mga kabali, apalat orang na gusin lang, so pagkabasat ko na niya parad, o niya tundi na mga naging kaya mga katatanong, balasan sa ng Allah sa mga kalamapya, balasan ka ng mga sa mga kalamapya, sana kung buti mo na, ang diambil ako ng niya kautan ako sa mga naging sa minutos. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang barakat mo Allah ng ito menunjuk kanu jawa gay lapitan no na unang o datan no ay may nakarga sa gay bet kanu shirt to na ngayon kanadan ito kay pamben kay nakita mo. Ito ba, iba din pumasarkan sa mga kitab amay, kukuhan tayo sa una ng Autorosa, yung nga nang imbitat sa mga natalikudan tayo ang mga kitab, kukuhan tayo sa una, makumati ang mga matatan ng mga version. Pwede namin sa mga kakami, abla alimangira, basi ano si abla alirawati, abla nasi, yes, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. This certificate of appreciation will be awarded to Alim Munin Abu Yusuf Sarandani with deep appreciation and gratitude for your valuable contribution during the second Grand Water Cup
2025, signed by the chairperson of this Malpaka, and the vice chairperson, Rosemary, and the president of the Majlis Al-A'la, Elisa and Muslimat Ali Faisal Osman. Signed the secretary. Riyan to, na kahit na pamamakin ng tanong, ang ganda niya sa surf message. So, isang mga pagarita na organizer sa Gengay, sikan, multa ka, mga pagarita mo sa Gengay, Manila, dahil sila ka, mga tibai, na isma, batuwa, sampaw. Puro mga nagmula. Bugo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uli po so, utang kapangutan sa ngayon mga alimatan na yung kanina o bago siya ipatanong sa kanya kailangan ba po niyo. Sabab sa inyong mga balipa, di tayo itong daray noon. Alhamdulillah, kaki-eso mga pagkaroon mo sa Manila. Ini buli nga ng Amerikano, sumiyang bili kami sa Manila, nakati kami. Yan kaya bili kami sa Manila, namin kata tinggal po kami sa Manila na alhamdulillah nakatiiyarin galingan kami sa inyo nakatikanong at yung masa ka na misalo o pamawag yung misalo sila masami na mataan at tumanay kami at kanapanon yan sabot sa Manila na pwede mo sa mga pagtawag na sapulong ang 7,000 at pwede kami ang mga pagtawag sa Manila. Alhamdulillah. Kakatikan mo. Dahil ko na sa mga ayaw sunyan nabiyang juga o ba sugat mo kami sa Manila at yan ang balinaw. Nakatay kami ang mga toksyo mga pagarinyo asa pati sa intihari na dawa sa Central Luzon na ayaw kami si nalagi kami imapulog at kutino kasi isang kay entire Luzon. Alhamdulillah kakatay ikadun niya ipagunay kasi sa kutuwa sa Kapitol na ikakataya balikan nila kami sa isang kaya convention center na alhamdulillah kakatay kami laman ng pagkakaroon so kapag inyo nakakay bapi asaway din na ipapulay din ngayon ay kabay-awan nasugod na mga nasiyakan makuha sa isang agawan na mawari ay yung trivia kami panaglaan aso mga ganitong tabok yan yung isang kaya dunia kasi na makuha sa isang agawan na mawari na dito ikabay-awan aso mga makapagiglas ako nasa kanong panglo kasi sa isang makapagiglas na ay kupugway sa tabang na sumawa doon lang mga isang tabang inong taong sumawa kasi kanyang tubig sa ito mga tao ang mga nagsagot, mga makaagad, mga pagaliakan alhamdulillah kapuna naman ang paris kalon sa bit na yan ay daya ang kaya kami ang mga makagad yung mga kalimami as isang kain Pangulo na, agad ka lang, Presidente kasi
at Alimar Faida Usman. Kemudian tayo mga pamilyon, nauna siya, na kami lang sisuporta, nabigan silang kuang aso mga pagkami, nasisilang sa Manila. Langon-langon ng mga Muslim sa Manila, na langon-langon ng isang ng pinalamalan, na inibagay niyo kalapagkisi sa Manila, bigas mo kalong, nasa nakuha ako makalusin, na diyan ay pagkaroon ang tawas kalong, kamay ko doon, kalong lang tuwag nun, na magal sa Pagkaroon na ubadin natin yan ay yung mga tuwa. Mga pangyayagan sa Manila ang mga Muslima. O dahil kalong mga Muslim sa Manila, na diyan may pagkaroon sa ganun kami, kasabot sa kapsuportan kami, na insya Allah, na makamakalunan sa Manila, na atong naman ang mga ganitong tanong na ang kilay sa mga nabinar sa ito. Insya Allah, na dito ay wala ng kaya ganito si Saranaw na alhamdulillah ang ating pinunan tanong na uling Amerikano asugalabo at yung kaya lang tanong asya Muhammad sa Andali na ayat tanong ka naman so pangitaban niya asya Quran ang gusuhan kaya tanong ang lokal so mati sa kalwa ng Islam at yun ang tanong tanong as kanya alay amin na naman sa kaya kalwa at yung laki amin asa kanya kau sa Manila nasukot kami sa ang ulama ni Abu Farhan. Ugin niya katawan sa congressman na ugin na suwaka na sa kanya nang yakataban. Sa kanya niya kataban sa bawat panahon ng panihan. Aos kanya niya kataban sa angkay at kabal niya. Abigyan nila to sa congressman na sa kami at Manila na din ng audio ang kami sa ito kapito ko yung nakatsupokan na nagkami ugay ang Yeswawa na didiyang kanyang ang totoo na kumulaw ang namakaya ang mapapagandong kaya sabon sa iman ko kaya ka lang na lima tabira na basta sumayot ang madidinas ka at hindi ang ganoon hindi ang pagkatoon sa mga piyayaan at yung kasama mo sa kanya at yung kaya duwa lang sila pangulawang ano na yung asa sa iyon o lang na kita lusilin ko na insya Allah nasukot ang nalusihan na hindi nila kaya ko inibira mo sa iyo na sa puno ang pinokos okay dahil nasa kanya matindog na diyon matulusan sabab sa diyon mo ay diyon nasos kami sa Manila na alhamdulillah akati kami biya ko makamit tanong tanag na ng tanong at yung kaya ganito tanong na always uman sa ulan na makakukaya nila tanong alhamdulillah kami yung kadagdag na mga pamilya ni Sir sa Manila ang niyayayaan kakata na tungwad nito mapuntong so mga asosisyon tanong ang may gudin na di maka yung matutong na makaumako sa Manila ang may kongrasyon tanong na di panilang suporta yun ang inshallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar alhamdulillah. And next, Abdul Bangkalan to na taaruf. Hakikilala. Saan patawag sa inyo? Nagtindog. Pagkanay at tuwag ng na MSU Marawi City, Tekno,
Sarili Marawi City. Okay. Buga ang Marawi City. Ambulong Marawi City. Manggahan Quezon City. Alhamdulillah, Manggahan Quezon City gina na hindubalin sira na lang. Gadungan Sabiran. Alhamdulillah, wala sa ano Allah. Po na biyago po. Po na biyago po. Alhamdulillah, wala sa ano Allah. Tuga ang bulong. O yan, Madagwa, Lanao del Norte. Wala sa ano Allah. Bangon Marawi City. Bangon Marawi City. Awet Tinteno. Dan Salam. Ganasi Lanao del Sur. Basak Malaklak. Dahil adal pa ano? Balasang ano Allah. Ini benar Lanao del Sur. Ini Alhamdulillah Davao City. Balasang ano Allah. Sa mga pagalitan nyo, yung masiran Davao City. Madalong. Alhamdulillah ko pasiran. Pamalit Marantaw. Balasang ano Allah. Panggol Saduk. Auto Silandro. Balasang ano Allah Mapandi. Tayo Kawakan Carmen Nun Cotabato. Kabakan. Balasang ano Allah. Away. Pakambarakatin mo Allah. Kudarat Street. Torres. Kudarat. Tanya Allah. Balasang ano Allah. Masio. Lanao del Sur. Masio. Kautusuran. Balasang ano Allah. Nusa. Bondo. Nusay. Nusa. Okay. Ulan. Linod. Away. Type Linod Bonding. Isar. Tangkal Lanao del Norte. Tangkal. Balasang ano Allah. Balindong Lanao del Sur. Balindong. Pambarakat Allah. Maging. Masya Allah. Kaya sa sarutan. Taraka. Autosiran. Alhamdulillah. Tinipeno. Ayaw mamunyaman sumutulungan. Ito na nga Kabiti. Ito na nga Kabiti. Gadungan. May pulong. Alhamdulillah. Balasang ano Allah. Tugaya. Pambarakat ko Allah. Sultan. Nakadiwamburo. Lanao del Norte. Namiadal ka. Kautusuran ko. Balasang ano Allah. Zidayat Balindong Lanao del Sur.
Balui lanaw del sur, Norte. balasang ano Allah, Pantar, lanaw del